Magandang araw mga kabayan, nandito po tayo sa ating tutorial on how to make QR code just by using your cellphone and other gadget. Ito po kailangan po natin para po tayo magkaroon ng ating sariling QR code, at ito po tutorial na ating gagawin sa araw na ito. At I hope na masisiyahan kayo at madali lang ang ating pakinggan lang po natin. So, ang Tacloban City ay nakakailangan po ng QR code sa bawat tao na nandito sa Tacloban para madali po ang kanilang pag-monitor. So, ito nakikita nyo ang ating sample, itong sample na QR code. At ang una, magparehistro po tayo gamit ang ating mga cellphone, mga laptop, Android, at even iOS o yung iPhone. Gamit po ang ating internet, ang ating mga wifi para po tayo makarehistro po tayo. At kung in na tayo dito sa website na ito at may lalabas na application. At ang requirements po Android at may 10 megapixel ang kailangan po kasi para sa inyong picture taking. At humanda po kayo sapagkat importante po na malaman nyo lahat ng mga information na makukuha nyo dito. Maka-download na kayo. Una, i-fill up nyo ang inyong mga information online. 3 lang po ang kailangan. At safety po ito, huwag po tayong kabahan dahil meron po tayong privacy. Ito po yung confirmation code na i-download nyo at isi-send nyo para po ma-confirm at magkaroon po kayo ng QR code. Katulad nito sa akin, isa pong sample po ito. At pwede nyo i-download, i-laminate nyo para meron kayong sarili sakali makalimutan nyo ang inyong cellphone. Remember, no scan code or QR code, no entry sa mga buildings, establishment, even churches, barangay, business establishment, government agencies, even churches. Kailangan po yon sa mga border checkpoint, sa mga airport, sa mga government agencies. Posible kailanganin yon. Libre po makapasok sa Tacloban, pero sa mga establishment, posible ba required. Remember, hindi pwede gamitin ng dalawa. Isa lang kailangan gumamit ng scan card o QR code. At ito po kailangan dahil sa requirement sa Tacloban City sa kanilang pagtupad. Ito po yung ating mapapanood ngayon, yung actual na tutorial kung paano ko ginawa ang pag-download ng application. Search nyo lang sa inyong mga cellphone, search nyo yung website na yon na Safe City Tacloban. At doon pag lumabas na yon at pwede na kayo mag-register doon. Remember, ang importante lang na meron kayong load dahil sa kahit piso lang, dahil magsisend sa inyo na message, text message, and then i-confirm. And after that, mag-picture taking na kayo para sa inyong ID. At be sure na meron kang at least 10 megapixel na camera ng iyong cellphone o yung laptop o computer. And then pag nandun na kayo sa site, yan na site na nakikita nyo, i-download nyo yan at i-download nyo yan, i-fill up nyo yung kunin nyo yung QR code mo at yon, meron ka na. Remember, 3 lang ang information na kinailangan. Yung tunay mong pangalan, yung address, at saka yung cellphone number. Yung edad, hindi na nila required. Yung iba para madali, pag registered sa pamagitan ng Facebook, kasi nandun na yung pangalan mo, nandun na yung, yung mga basic information mo. At yun, madali makakaroon ka kagad ng QR code.
Pero mas maganda kung meron kang sariling application ng Safe City na application, dahil sa meron iba doong mga information o mga services na kailangan. Remember, meron dyan mga term and condition, i-agree mo lang yon, pindutin mo lang yung I agree, yon, magkakaroon ka na nitong application na yan. So meron dong yun, lalabas yung mga services sa Wither, sa Fire, etc., sa police station, at even sa pagbayad ng kuryente, telephone, tubig, nandyan na yan. Maganda po itong application ng Safe City ng Tacloban City. So mayroon ka ng sariling scan card at pwede mo na ito yung i-download o i-print mo para may sarili kang QR code. Dalawa, imbis kung makalimutan mo ang cellphone mo, meron kang nakalaminate. So salamat sa pakikinig. Don't forget to like, to subscribe, and click the bell. Thank you. God bless. See you in